What's up? Good morning mga kaburak. Mag-harvest tayo ng palay ngayon. Nagawa lang tayo ng konting video para may share sa inyo yung pag-harvest dito. So, enjoy watching lang mga kaburak. Thank you.
Parang ano pre, recon na lang eh. Oo, hawal. Select ka tilt eh. Yan mga kapurak. Nahuli ng sawa. Ha? Balwara lang eh, dapat tinipon na nila. Kaya pa namin nakakaryada, yan yung ulan. Tukod ka mga kaburak. Ay ba, Nod? Ay ba. Right. Basic lang na mga kapre. Basic lang, basic. Grabe mga kaburok, ayun yung ulan, no? Sandaan pa'y nakakalat. Karga-diskarga nangyayari mga kaburak. Napakahirap ng daan.
Yan na mga kaburak, inabutan namin ng ulan. Lakas niyan. Sandaan pa yung nakalatag namin mga kaburak. Mga kaburak, ngayon lang tayo nakapag-video. Gawa nga ng 3 ulan yung dumaan. Pero kahit umuulan, dinaretso namin yung pag-akot. Yan. Yan ang resulta mga kaburak. Basa lahat ng palay. Another pagod na naman yan kasi kakarga namin ulit sa traktora. Dadalhin namin sa Santa Isabel. Woo! Sarap! Sarap ba guys? Sarap ng burak. Mga basang sisi kami mga kaburak. Yan ang hirap pag tag-ulan, lalo na pagka umaanin ng ganitong panahon. Last load namin mga kaburak. Ayan, finish na itong magkabilang side. So kailangan natin ng gabay para maihahon itong traktora. Tatali tayo ng kadena para hatakin ng traktorang malaki. Grabe pagod mga kaburak. Kakarga pa namin yan, dadalhin pa natin ng Santa Isabel. Go! Doon ka sa taas. Wala. Karga naman. Grabe, basang-basa yung mga palay. What's up mga kapurak? So, ito nakapagkarga na kami ng 2 traktora. Grabe pagod. So yatid namin Santa Isabel, tapos babalikan namin itong mga naiwan. Yung mga palay, putot-putot na. Last load mga kaburak. Grabe. Salamat sa panonood mga kaburak. Pagod na si kaburak. Peace out.